Magluluto tayo today ng hardinera. Ito na po yung ating mga sangkap na gagamitin. 3/4 kilo po na ground pork, 5 cloves of garlic, white onion, pwede rin po yung red onion, red and green bell pepper, 1 medium carrot, liver spread, luncheon meat, and pineapple slice. Cheese, kalahati lang po yung nagamit ko dito. Sweet pickle, raisins, 1 cup breadcrumbs, sweet hams and hot dogs, quail eggs and 6 pieces large eggs. Start na po tayo. Painit lang po tayo ng kawali, then lagyan natin siya ng 3 tablespoons na mantika. Lagay na natin yung ating sibuyas. Lutuin lang natin siya hanggang sa maging light translucent, and then ilagay na natin yung ating bawang. Hindi ko iluluto yung ating bawang hanggang sa maging golden brown kasi igisa ko siya doon sa ating pork para ma-absorb ng pork yung lasa ng ating bawang o yung aroma ng ating bawang at sibuyas. So now ilagay na natin yung ating pork. Haluin lang natin siya hanggang sa lumabas yung mantika niya. Tapos lagyan na natin siya ng about 1 teaspoon ng ating paminta. Then after this, lutuin natin siya hanggang sa maging light brown. So ayan, light brown na siya. Pwede na natin ilagay yung ating sweet ham. And then mix lang natin siya doon sa ating pork. Then after that, pwede na natin ilagay yung ating luncheon meat and then hot dogs. So dito iluluto natin siya doon sa oil na nanggaling doon sa ating meat. Mix and cook for about 3 minutes. Tapos ilagay na natin yung ating tomato paste. Pwede po kayong gumamit dito ng tomato sauce o kaya ketchup. Lalagyan natin ng tubig yung ating pinaglagyan. 1/4 cup po yung nilagay ko dito. Tapos ihalo na natin yung raisins. Binili ko to sa palengke, 20 pesos, 2 balot. Mix lang po. Then pwede na natin ilagay yung ating sweet pickle. So, i-check nyo po ha, lagi yung inyong niluluto kasi minsan may tendency po na masusunog po yung bottom po ng ating pan. Then, mag-add ako dito ng isang pork cubes to add lang po ng flavor, and then chicken powder, 1/2 cup ng water para lang po maluto yung ating meat. Tapos, luto ko siya ng about 7 minutes. Tapos keep stirring lang po mga ma'am ha. Tapos lagyan po natin ng juice po ng galing po doon sa ating sliced pineapple. Then add salt. Tikman nyo po muna kung okay na po sa inyo bago po kayo mag-add ng salt o kaya patis. Add na natin yung ating carrots. Bali yung carrots natin or yung mga vegetables natin, hindi natin siya lulutuin hanggang ma-overcook. So, slightly lang po yung pagluluto po natin dito sa ating vegetable. Let's add na po yung ating red and green bell pepper. Lagay na po tayo ng ating liver spread. Kung sa tingin po ninyo okay na po sa inyo yung kalahati nung ating liver spread, pwede naman na po yun. Pero sa akin kasi nilalagay ko talaga yung isang maliit na lata. Then simmer and cook for about 3 minutes or hanggang sa maubos po yung tubig ng ating Hardinera mixture. Hanggang sa matuyo po siya. Naglagay din po ako ng kalahating sachet po ng ating oyster sauce. You can also add chorizo po kung gusto po ninyo dito kasi hindi na po ako naglagay. So after po natin lagyan ng oyster sauce, lagyan na po natin yung ating cheese at ang ating breadcrumbs. So this time, malamig na yung ating mixture, lagyan na natin ng eggs.
So, 6 large eggs po yung inilagay ko. So, after this po, pwede na po tayo mag-assemble. So, bale, ito po yung mga nagawa kong designs doon sa ginawa ko na hardinera. Ayan. So, gumamit ako dito ng plastic po na pang 1 kilo po na bigas. Pwede po kayong mag-grease din po ng oil o kaya gumamit po kayo ng cling wrap. So, bali, pagka ito kasi yung ginamit ko, mas madali ko siyang unmold. Pag naglagay po kayo ng mixture, kailangan po ninyong itaktak po to after po ninyong mailagay para po maiwasan po natin yung mga awang-awang po doon sa ating ginawa pong mixture. Kasi minsan pag hindi po natin siya tinataktak o sinisiksik, nagkakaroon siya ng mga awang-awang. Then we will steam this po ng 30 minutes. Hindi ko na po siya na video kasi madaling araw na po and low po yung cellphone. So by the way mga mami, thank you for watching. Till my next video, please like and subscribe. Thank you. God bless.